Guys, so welcome sa ating maliit na channel. Ako nga pala, kung first time ka, no, si ako nga pala, si police ako. So, nandito tayo ngayon, nandito tayo. Ginawa ko tong video to para makatulong sa inyo. Kung kayo, kung tayo, kayo, natatalo ng malaki sa sabong, no? So, kailangan nating gumawa ng strategy. I-share ko lang sa inyo ang counting experience ko pagdating dito sa online sabong. Nag-online sama ako since nag-pandemic, no. Uh, magdadalawang taon na ngayon yung online sabong. So, ngayon, guys, uh, kasi seryoso akong gustong makatulong sa inyo. Gusto ko lang i-share sa inyo ang na-experience ko dito before at yung strategy kong ginagawa sa ngayon para makarecover. So, I've been, nag-start up for two months na na lumalamang yung panalo. So dito talaga sa Sabong, seriously. Walang magaling dito. Walang magaling. Lahat dito, kahit yung mga eksperto na sabong ay natatalo. So tayo pa kaya na isang maliit lamang na mananabong. So, kaya dito sa video to, ihimay-himayin natin ang aking sikreto kung paano manalo sa sabong kasi kung ikaw ay natatalo na. So guys, so, sa mga ayaw nitong video to, so in-next nyo na lang. So marami tayong mga videos dyan na informative, lalong-lalo na sa mga basic law, criminal, criminal law. So ang inyong lingkod po ay isang criminologist. So isinisingit lang natin itong larong sports or delikadong sports. So kung wala kayong hilig dito sa ganitong sport, na, na online sabong ay maaari na po kayong mag-skip or in-exchange na lamang po ang video. At ito po ay binibigay ko lamang doon sa mga interesadong mga kasama nating maliliit na nagtatangkilik sa online sabong, lalong-lalo na yung mga natatata, natatalo na. So sa mga nananalo, maaaring makakuha rin kayo ng points dito. No? Yan po ang ating objective ngayon. So umpisahan na natin. Ano nga ba ang sikrito ko para makarecover o para makabawi o lumamang ang panalo from 50% to sabi na natin, 80% o 90% na lamang ang panalo. At promise kayo, hindi ko sinasabi sa inyo na hindi kayo matatalo kapag in-apply nyo ito. No? Lumalamang ang panalo sa inyo, sa atin. Kapag itong ginamit natin, strategy to, na which is na yung ina-apply ko. In the end of this video, ipapakita ko sa inyo yung reference kung na-achieve dito through screen record or screenshot kung paano ko nagawa yun o kung paano ko ginagawa. O, so, sa kasalukuyang, guys, so, na natin no, paano ka mananalo dito. Siyempre, itong sabong ay parang negosyo yan or sabi na natin, libangan na kumikita or kay, pwede mo talaga kung wala kang trabaho, pwede mo talagang gawing hanap buhay. O, kung mayroon ka namang trabaho, pwede mong gawin tulad ko, may trabaho, pwede mong gawin nga nga, sideline. Okay, so, guys, ang unang-una ko dito ng requirements kapag gusto mong kumita dito sa online sabong ay ang siyempre ang puhunan. Lahat naman tayo ay I may mean. kailangan ng puhunan sa negosyo o sa anumang bagay na gustuhin natin ay namumuhunan tayo. No? O magkano ba ang puhunan na dapat dito? So, depende po yon sa goal mo, sa target mo. So, ang preferable dito ay ang puhunan ko ay I think pinakamababa mo ay 2.5. 2.5. Kaya lang guys, sa minimum na 2.5 na puhunan mo, i-estimate natin yan na i-apply kasi natin yung iskalera. So, ang 2.5 mong puhunan ay hindi ka pwedeng mag-start na 100 pesos. So ang ibig ko sabihin, hindi ka pwede sa so, so 100 bet kung minimum ang one, 100 bet ang online sabong. Hindi ka pwedeng maglaro doon sa original. Okay? Hindi ka pwedeng maglaro doon kasi ang minimum doon sa j life at sa international sabong ay 100 pesos. So kung magi-start ka ng 100 pesos ay hindi aabot ng 6 or 7 or 8 yung 2.5 mo. So kung 2.5 ang bato mo, dito ka lang mag-start sa sabihin natin sa lowest bet na peso o lowest bet na uh, tawag nito. Mas mababa sa 100. So tulad ko, so ang capital ko lagi dito ay dati 2.5. Ngayon, in-upgrade ko sa 5K. So, ang lowest bit ko ay 20 pesos. So, kung hahanap kung gusto nyo ng bit na ganyan, so, i-PM nyo ako sa, ano, kasi may i-refer ako sa inyong legit na agent sa below 100 bit para mas mapalakas yung panalo nyo, panalo natin. So, sa 2.5 guys, pwede mo nang hati-hatiin yan na i escalera mo yan ng 6 or 7. aabot na yan. Na, ibig sabihin, eskalerang pito. Uh, ang eskalera, guys, ganito. Pag tumaya ka ng 20, bawa natalo ka, so, isa, ang pangalawa mong taya ay pwedeng 40 pag dihado or pwedeng 45 pag limado or 50. At pag, ang bawa, hindi ka pa pinalad, nag-lose ka uli. So, gawin mong doble ng doble hanggang sa tumama ka. Iyon po ang iskalirang tinatawag. So, pakaganon yung ang taya mo, lalaking lalaki yung chance mong manalo. Iyon tinatawag na iskalira. So, ayaw, malino sa inyo yung taya ang iskalira, no? Kaya ang pinipreferred natin dito ay pitong taya or walong taya makaisa ka lang, kahit ma limahang ka o maanimang ka o mapituhang kang sablay, makaisa ka lang, panalo ka pa. Okay? Um, pangalawa dito, siyempre, yung disiplina. Ito ang pinakamatinding kalaban natin. Disiplina. Huwag kang maglalaro kung wala ka sa kondisyong, pagod ka, o galit ka, o hindi. Wala ka sa focus. Kapag nakuha mo na yung panalo mo, example, tulad ko, target lang ako ng 300 to 500 to isang araw. Tumigil ka na. O isang araw is 24 hours yan. So, napakarami mong chance, napakarami mong moods na dapat timing. Guys, pag mayroong kang disiplina, malaki ang chance mong manalo ka. Kasi before guys ako dito eh, nag-online nag ako, no? Doon ako naglalaro sa original, international sabong. Wala pa yung, anong yan, WPC niya. Nauna yung international sabong, no? Uh, laro ako, cash in ako, 1-5. Maghapon na yon minsan panalo na ako ng 5 kito, minsan 80 pa nga isang araw. In the end of the day, natatalo pa ako. Dala pa yung bato ko. So, cash in ka na naman hanggang sa namamalayan ko, nakakarami na akong kasing, kumukuta na ako sa Gcas, ayaw nang pumasok, gusto mong bumawi, ayaw nang pumasok. So in the end, pag natapos yung buwan, talo ka. Unlike na ganitong i-apply mo, no, pag, nanatalo, pag nanalo akong target ng 300-600, ayaw kana So bukas naman uli. Panalo ka na. E pag na-straight mo yan ng isang buwan, sa 300 na lang, may 90 ka. So hindi masama. Huwag kayong maging gahamad sa panalo. Kasi yan yung ikatatalo natin. Yan yung ikatatalo nyo. Okay? So, malinaw sa atin yung iskalira, no? Pang tatlo kong tips na ginagawa ko ay yung strategy nga. So, yung strategy, so mag-focus lang tayo doon sa, sa site, sa isang site. Aralin natin lahat, kabisaduhin natin ang patama nila. Yun yung tinatawag nating strategy natin, iskalira. So, mag-focus tayo sa isang site. bawa, kung sa international sabong lang kumukuha yung video, doon lang tayo mag-focus, kabisaduhin natin yung patama ng bangka. For example, ang prinsipyo ko dito, bakit ako nananalo? Kung saan yung tumatama, doon katataya. Ay eh, siyempre naman, ay eh, sinong matatalo doon? So, anong ko doon? Hindi, ganito yung kapatid. Kung sino to. Siyempre, niluloko mo naman may polisya ko, no? Ganito yung kabatid. Kasi yung bangka may mga strategy yan. Halimbawa, nagpapadikit siya ng yamado. Tatlong, tatlong yamado, sunod-sunod, sunod, or apat na yamado. So, ang kapalit niyan, tatlong dihado naman. So, anong ibig sabihin nun? Kung ano yung tumatama, alam mo, tumama yamado, so, siyempre, yamado ka ngayon, tataya, susunod na round. Hanggang sa Llamado, llamado, llamado. Ngayon, pag nagdihado, so, dikit na, possible, dikit naman yun. Siyempre, hindi ka makakatayon kasi kung llamadista ka. So, dihado, dihado naman ang mo. Ngayon, kung sa palagay mo, alternate yung patama, ba dihado, llamado, abay, di, counter mo. Pag alternate ng dihado, llamado, si pag tumama yung dihado, siyempre, eh, sa so, ka na ulit tataya. Okay, di ba? So, yan yung sinasabi kong kung saan yung tama, kung ano yung tumatama, iyon yung tatayaan nyo. So, pagkaganon yung strategy, i-plus mo pa yung katandaan mo yung oras ng buenas na balahibo. For example, from naglaro ka ng hapon, no? 4 to 5. Kasi may oras yung mga balahibo ng manok. 4 to 5, buenas yung talisay. Ay, di sa talisay ka tumaya. O buenas yung bulik o buenas yung dirty leagues. So, doon ka tataya. So, pagkaganon yung pinagsama-sama mo yung strategy niyan, uh, napakalaki ng chance mong manalo. Buenas na balahibo, kung ano yung doon ka titingin, kung ano yung tatama, doon ka tataya, kung dihado, dihado, kung limado, limado. Kasi ang bawat site guy, ang bawat organizer, mayroon niyang strategy na hindi pinahi kumbaga sa ano ginagawa nilang komplikado yung patama. Para naman I think binabalanse din nila no para hin, para humaba yung tayaan. Siyempre, kapag mahaba ang tayaan ng isang puntos, ang logic ko diyan, mas marami silang kinikita. Kasi na pas maraming taya, mas mahaba, mas malaki ang kita nila kasi imaginein mo, 11% ang kinukuha ni ng bangka dito, ng server, o or ng organizer, o or ng pasabong bawat round. kung hahaba nga naman yung tayaan, so in the end, parang panalo sila. ay eh kung mauubusin nila yung dihado, kung uubusin nila yung llamado, anong ending? Diba? Mahina sila. So titigil ang sabong. Kaya binabalance din nila. Yun guys. So, mabahaba itong video ito. No? Gagawin natin siguro 15 minutes to Ngayon, para sa mga sinasabi kong yan, uh, bibigyan ko kayo ng screenshot ng cellphone ko ng GCash para naman sa inyong, sa aking reference. Kung baka naman buka-buka boca lang itong sinasabi ko. Legit po ito. Ngayon, kung gusto nyong legit na below minimum bet, so mag-PM lang kayo sa akin sa Polisya ko, Messenger para i-refer ko kayo sa ating kapatid, sa ating kaibigan na legit pong agent na, na may cash in cash out hindi po nandaraya na site. So sinasabi ko, ano ang puntos ko dito? Kapag wala kayong malaking bato kasi sa minimum bit po kasi na 100, I think. Dapat ang bato mo dito sa para mahati mo yan sa walo cycle na eskalera ay 25K. So, kung kapatid, kung wala kang 25K, meron ka lamang ng 2.5, meron ka lang na 1K, meron ka lang, yun lang kaya mong bato na i-invest dito sa sabong, dito ka lamang sa below minimum bet na 100. So pwede ka mag-start ng piso, limang piso. Did you imagine, guys, kung meron kang 1,000, no? Kung nasa below minimum bet ka na 100, ang sinasabi ko, pwede mo nang i escalera yun ng pito. Umpisa mo sa lima. Lima, sampo, bainte, kwarenta, otsenta, one sixty, three hundred twenty. O, oh, di ba? Napakalaki. Laki na ang chance mong manalo. Kaya nga lang, di ba? Medyo nakakainip nga lang. Kasi ang bagal naman pulis ako. Actually, guys, ako, sinatsaga ko yan. One hundred pesos per hours ko, pagkapag ako nagsabong, sinatsaga ko yan. Okay na yun sa akin. So, magsabong ako ng 2 hours, manalo ako ng 200 pesos kasi nga 5K lang naman ang kaya kong yin sa ngayon. Kasi nag pa ako. Siguro kung medyo manalo tayong malaki, no? pwede tayo mag-invest ng 25K para sa isang libong panalo sa isang urat. Pag naka laki na yung bato natin. So, sa ngayon, so, bilang maliliit na mananabong, so, doon lang muna tayo sa below minimum bet para mas lumaki yung chance nating manalo. Okay guys, sana po nakatulong po sa inyo itong video to sa mga kapatid kong maliliit na mananabong. So tingnan niyo na lang i-screenshot ko yung reference no, yung patibayan natin na sinasabi natin na patingin nga na kung panalo ka. Okay? Thank you For... Yan guys, so, so ling video nyo, Thank you po watching. Sana po ay nakatulong ako sa inyo sa pamamagitan ng video to. So, mag-PM lamang po kayo sa ating messenger para mai repair ko kayo sa legit po nating kapatid na nag-agent sa para sa inyong account at para sa site na legit na nagbabayad talaga po na hindi po nandadaya, hindi pirata. So, thank you for watching. At sa muli, abangan nyo po ang inyong lingkod. So, marami po tayong plano pang i-upload na video, lalong-lalo na sa basic criminal law. Kung kayo ay naaagrabyado, naaapi, so PM lamang po kayo para ma-assist po natin. Ang inyong lingkod po ay isang criminologist at muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminologist ay nasa presinto. Yung isa po, andito sa YouTube. Thank you for watching. 5, October 5 or 6, 6 o, tayo ng 300 na cash out, 22 hours. tapos kahapon, nakapag-cash out tayo ng Sunday kahapon. Nakapag-cash out tayo ng 300, isa, dalawa. Tapos noong isang araw, ito, tatlo. isang araw din, apat. Nung no, 600 tayo noong kailan ba ito? So, October 1, no, nakapag-cash out tayo ng sun no? Tapos, cover 1 na yan. Tapos, yan guys yung reference natin, no? Cover 30. Saka, yan yan natin yung huli kong cast out pa itong 29. So, Nag-cast out tayo noong kailan ba ako nag-cast out? Yan 29. So, nag-cast out. So, 29. 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, tayo na magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pito, 8. Siyam. Almost 9 days na tayong cast out. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na lumalaki ang chance nating manalo. So kung in ang gagawin nyo, disiplina ang kailangan nyo. Pag nanalo kayo ng 300 to 500, ang bato nyo ng 25, pa. so mag-isip-isip na kayo. Kwarta ng mali, maliit yan. So, siguro naman may halaga na sa inyo yan. At saka na kayo mag-mission ng malaki talaga pag malaki na yung bato natin. Okay? Ayan po yung reference natin. Ang bato ko po dyan ay limang libo. Okay, limang libo. Maraming salamat.